Good morning, Albay. So mga kabuboy, kasama ko ngayon si Brother Sope. So andito kami ngayon sa campsite. So lalakad kami ngayon. So di pa ako nakapunta dito. Siya ito nakapunta na. Nakapunta ka na ba dito, men? Di pa, men. So pareho kami ng dalawa di pa nakapunta dito, kaya let's go! Babalik tayo ngayon mga kabuboy. So ngayon mga kabuboy, naglalakad kami ngayon. Putik. Hindi namin alam yung daanan dito, pero mayroon naman tayong signage ngayon. Ayan, Hobbit Hill this way. So ayun mga kabuboy, yung mga dadaanan natin. Maputik talaga, pero okay lang. So din ang mga ano na forma, ano, parang mga ano lang. Wow! So yan, medyo maputik talaga dito. Ayan. Ayan po, ayan po yung dinadaanan namin, maputik talaga. Siguro umulan. Ano men? Siguro sulit naman mamaya. Siguro baka meron tayo dito makitang kakaiba. Hindi ba kasi Dito yata men. So yan. Yan. Hindi na namin alam kung saan dadaan. Men, baka maligaw kita, men. Hindi ka na magagisira, Rom na dala. Hindi namin alam kung saan kami dadaan. Dito. O kaya right this way. Saan kaya? Pero try na natin dito, men. Pag naligaw kami dito. Hirap mo ba Hindi. Kasi ito yung ano, campsite nandun natin. Kaya sana again po. So yun na nga. Akala ko ba pababa? Ay, pakyat. Akala niyo daw bababa. Ay, pakyat. So yan. Pakyat. Tinanong namin si kuya kasi naliligaw kami kanina eh. So sabi daw, huwag daw kami tumaan sa baba. Dito na lang kami dadaan. Pero di namin talaga alam papunta dito eh. First time namin pumunta dito. So ayan, may masasabi mo ngayon, men, sa trip natin ngayon? Sulit, men. Ayos lang. Sulit, pero wala pa tayong nararating. Pero wala pa ako, sulit na ako dito. Kasi naplatan tayo. Ay, oo nga pala, naplatan kami kanina mga kabuboy. So ayan. Medyo nakakapagod, so ayan, medyo matarik dito yung daanan. So, papakita namin sa inyo mamaya yung tuk-tuk. Sige, let's go na po kami sa taas ng campsite. So, kung nakakita nyo po yan, ito na po yung taas. At ayan po. So, let's go. Let's go! Let's go. Shoutout kay ate. So, ayan na po. Yan, ito po yung view dito sa taas. Pag nakapunta po kayo dito sa taas, ayan, makikita nyo po ngayon. Siyempre hindi mawawala po yan. So maganda talaga po pala dito. So nakakita nyo. Kaya pala gustong gusto mo pumunta dito eh. Shoutout sa'yo. Shoutout sa'yo. Alam mo na sino ka, kaya pala gusto mong pumunta dito sa campsite at di mo kasi nasama. Shoutout. Name reveal. Kaya pala yan. Siyempre di mawala yung plug natin. Di mawala yung plug kasi siyempre I love Philippines. You know that? Yan. Kaya ano masasabi mo? Nakuha na natin yung ano, pinakatok-tok, men. Sulit ba? Ayan.
up, Philippines, baby? Yan. In the morning, sunset. Yeah, yeah. Ay, kung pwede po pala dito, kung gusto nyong sumama ng mga bata, so meron ditong ganyan. Siyempre. At anong tawag dyan, men? Dito. Hindi ko alam. Parang nasa ano tayo, yung anong pelikula ata yun, yung may yung anong tawag dun, men? Yung mga duwende. Parang ganon. Snow White. Snow White yung may ganda, di ba? Ang ganda, oh. Tara, pasok tayo. So yan, ganito po yung loob niya. Oh, kaganda. Ayan, oh. Pag nandito ka sa loob, pagkita mo pa lang yan, makakita mo na yung mayon. Ganda ng view. Napakaangas. Pauwi na rin po kami. So yun, pinakita ko sa inyo yung mga view dito. Kung ako